Hala, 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 hala. Hala. Hala, patay, bulan. Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-cut ko. So I'll be doing my haircut for today. Okay, as you can see, ang akong buhok is very bati na kaayo siya, no? So mag 1 year na siya nga gi-rebond and then parang wala lang. So, karon ato na siya i-cut, guys, kaya it's very dry. As you can see, it's very dry and ano siya mga split ends. With the help of these scissors, we will be able to cut our own hair. So, mura naghabulan man nga. Pero ilaban din, guys, okay? So, let's start! Before aning nga video, nagtanong-tanong ko mga YouTube videos kung saan ang pag-cut sa mong own hair. Pero sa una, guys, ang ako rin yung technique para mag-cut ko sa ako ang hair is kanang pinatuwad-tuwad style, kanang pinaingon ana. Pinaingon ana nga style, tuwad-tuwad. And then karon maglisod mo kong tuwad-tuwad, kaya ako naman usa, guys. Okay, so first is section your hair into 2. So, muna ni siya. Muna ni. Naning section. And then, you will need 2 elastic bands or kanang mga rubber band or bisan unsa nga maka-hold sa iyong hair. Ako, I'd like to cut my hair mga shoulder length. Basta. Kailangan na ni ron. So, nani. Oh my gosh. So, hugta siya pagkuhan, guys. Pagpugong kay para mamanan yung basis ining cut sa yung hair. Okay. Muna ato ang basis, guys. So, dapat mag-cut ta. Ubos ani. Ayaw lang babaw. Medyo mubo. Raski siya. So, ubos na sa. Maghinahinay lang sa tanong kay sig fail dahil. Oh my God. No. Hello. Hala, patay, bulan. Hala. It was at this moment that he knew. He fucked up. Gosh. Seryoso na ni? Holin, ani ko ka-board? Lo! Buta na to siya sa hipos. And then let's proceed to the next step, which is to cut this hair. Okay. Taas po siya. So, okay. So, as you can see, dili kayo siya pantay. Wala pa siya yung mga gugmay nga buhok. Kaya na siya din, ha? Revelation. Hello? Oh my God. Hala. Kumubos ako buhok. Okay, so I have now short hair. So, muna ni siya, guys. Pero ito akong technique. So, as you can see, nimubo na siya akong buka. Ako naman siya giguntingan. Ana siya. So, natin yung mga excess hair. Ano yung mga gagmay nga hair. Ito na siyang pangtanggalan. So, kung batiin nyo ang kalabasan, guys, okay na kay quarantine maghapon. Dili ra ta mag-uol, kay naratas to mga balay, dili ta kagawas, bawal lumabas. From here to this. So, how do I look? Do I look young? This is how I actually section my hair every day. So, dili ko na tunga kayo kay medyo upawon akong diri, medyo gamay. Kung manatag cut sa itong buhok, guys, sa length nga atong gi-desire, which is
dire. So from here, naabot na siya dito sa ubos-ubos sa shoulder. So feeling fresh. Feeling fresh. Oh, na sa kuglain. Mag-bangs ko, guys. Kuha lang good, gamay lang good nga bangs. So diri lang sa straight cut. So dara. Oh my god, okay ra ko. Lado ni. Nato di pinainana nga technique. Kabantay mato, wala mo kabalo. Nato di pinainana kanang tuyok-tuyok nga technique ba. Lo. Na lang. Side bangs lang ato guys. Dili lang ta mag full bangs kay lain siya to na. Okay. Oh, mo na ni guys. This is my look. With a little bit of side bangs. Ganyan siya. Ano medyo ni wavy akong buhok. Ganyan akong buhok, guys. Goodbye split ends. Goodbye dead hair. Welcome new hair. Okay guys, so that's it for my video. I guess I am done cutting my own hair with a little bit of side bangs over there. Okay ra? Feeling ako okay ra, diba? Tagaw may akong face. Pero mana siya, if ganahan mo nga magputo sa mas inyong hair, so that is one way. But kanang cut responsibly, cut at your own risk. Okay, so if you guys enjoy, just like and subscribe. Bye bye. See you in my next one.